Maraming farmers ang nag-aakala na ang Garab, Roundup, Grass Zero o kahit na anumang herbicide na inispray natin sa ating mga pilapil at paikot ng ating palayan ang dahilan kung bakit nasisira ang mga pilapil pagkatapos ng baha. Marahil naranasan nyo na rin ito. Nag-spray ng herbicide, biglang umulan at binaha at bigla na lang lumambot at gumuho ang mga pilapil sa bahagi ng ating palayan. Ang tanong ngayon, talaga bang itong mga herbicide katulad ng Garab at iba pa ang sumisira o may iba pang dahilan kung bakit nasisira ang mga pilapil? Hello farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm channel. Nakarang video ay tinalakay natin ang first fertilizer application. Kailan ang tamang araw para mag-abono, gaano karami naman at papaano ang tamang patubig. Kung di mo pa napapanood ay ilalagay ko sa dulo at pwede mo i-click para mapanood. Sa video na to ay lalantad natin ang totoong dahilan sa likod ng pagguho ng mga pilapil. Ipapakita ko kung paanong epektibo ang Garab o iba pang mga herbicide sa damo sa ating mga pilapil. Bibigyan namin kayo ng mga practical at madaling sundan ng mga tips para maprotektahan ang pilapil sa susunod na baha. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil ang lahat ng paliwanag ay step by step at sa uli malalaman natin kung paano maiwasan ang pinsalan ng hindi nasasayang ating mga ani. Ang mga paliwanag sa video na to ay base sa actual na field observation, prinsipyo ng weed science at karaniwang recommendation sa rice farming. Laging sundin natin ang label instructions ng mga produkto at kumonsulta sa mga local agri-technicians kung may alinlangan. Pero bago natin simulan, isang simpleng pagkakamali na halos lahat ng mga farmers ay nagagawa na nagiging dahilan kung bakit bumibigay ang mga pilapil kapag mayroong baha. At sa video na to, papakita namin kung paano ito maiwasan ng madali. Sa paikot ng palayan at sa mga pilapil natin, nag-spray tayo ng Garab. Nakaraan ginawa natin. Ito ay isang glyphosate type post-emergence herbicide. Pagkatapos ng application, ano nga ba ang napansin namin? Napansin namin na lumambot ang mga pilapil, namatay ang mga damo at mga ugat nito, at meron kami napansin na maliliit na mga butas sa lupa. Biglang umulan ng malakas, bumaha, at napakataas ng baha at pagkatapos ng baha, gumuho ang ibang bahagi ng pilapil. Natural lang na itatanong natin, Garab ba talaga o mga herbicide na ito ang naging sanhi? Bago natin sagutin yan, alamin muna natin kung ano ang Garab o iba pang mga herbicide at paano nga ito gumagana. Ang Garab ay isang glyphosate-based herbicide na post-emergence. Ito ay non-selective at systemic. Post-emergence ito dahil ginagamit habang tumutubo ang damo at ang epekto nito ay biological. Pinapatay nito ang damo at ugat na nagsisilbing natural na panghawak ng lupa sa pilapil. Non-selective din ito dahil pinapatay nito ang halos lahat ng damo at halaman na makikita natin sa ating pilapil at sa paikot na ating palayan. Systemic dahil umaakyat ang chemical na to sa loob ng halaman, sa dahon, pababa sa ugat. Hindi ito pre-emergence at hindi rin chemically ina-attack ng glyphosate ang soil particles ng structure ng pilapil. Kapag nag-spray tayo, ang epekto nito ay biological. Pinapatay nito ang damo at ang ugat. Kaya unti-unti nitong pinapahina ang structure support sa pilapil. Kung namatay na ang damo at ang ugat, humihina na ang kapit nito sa lupa. Pero hindi chemical destruction ang nangyayari. Kasi ang Garab ay kinokontrol nito ang mga damo, hindi yung lupa. Ang pagguho nito ay indirect effect lamang. Base sa actual na field observation, kapag namatay na ang damo, nabubulok na ito at nag-iwan ng mga maliit na butas. Dahil dito bumababa ang soil cohesion. Kapag dumaan ang baha, ang water pressure ang nag-i-initiate ng pagguho nito, lalo na kapag sa pinakamahinang bahagi ng ating pilapil, doon sa mga maninipis at sa mababa. Ngunit paano natin mapoprotektahan ang mga pilapil kahit may herbicide tayong ini-spray at kahit dumaan pa ang baha? Ang baha ang pangunahing dahilan ng pagguho ng mga pilapil. Malakas na water pressure at agos nito pumapasok sa mga maliliit na butas at dahil namatay na nga ang mga ugat ng damo, mahina na ang kapit nito sa lupa. Dito nagsisimula ang pagguho. Pagmasdan natin ang pattern sa field, palaging sa weak spot o sa mahinang bahagi ng pilapil nagsisimula. Ang herbicide ay predisposing factor lamang, hindi ito initiating factor. Kaya obserbahan natin ang pilapil at ang water flow patterns para maiwasan natin ang pagguho. Minsan inisip natin na ang Garab nga ang sumisira sa pilapil. Pero ang totoo niyan, hindi chemical ang sanhi. Ang pagkawala ng ugat ng damo kasama ang baha ang tunay na nagiging dahilan nito. Kaya ang common mistakes ng mga magsasaka ay nag-i-spray kaagad sila kahit hindi kinakailangan. Nawawala dito ang mga ugat na humahawak sa lupa.
Kaya kung malinis ang pilapil mo, hindi mo na kailangan mag-spray ng mga herbicide na to dahil masisira ang iyong pilapil. Wala nang hawak na damo. Pangalawa ay ginagawa nilang totally bare ang pilapil. Wala nang natural binder kaya madaling pasukin na lang ng tubig. Wala nang damo. Pangatlo, manipis at medyo mababa o kaya naman hindi na siksik yung mga pilapil. Kaya kaunting baha lang bumibigay o gumuguho na kaagad. At ang pangapat ay walang controlled drainage. Kapag may malakas na ulan, umaapaw, tumataas ang pressure at doon buwabagsak agad ang pilapil. Ang panghuli ay hindi agad inaayos sumasirang pilapil pagkatapos ng baha. Kaya ang maliit na butas ngayon, magiging malaking sira sa susunod pa na pag-ulan at pagbaha. Sa lahat ng ito, ang herbicide ay hindi problema, kundi ang problema ay ang paggawa ng pilapil at ang water management dito. Halimbawa natin, kung may isang magsasaka ay nag-apply ng Garab, Roundup o iba pa, pero ang kanyang palayan ay walang proper drainage o walang labasan ng tubig. Kaya nung dumaan ang malakas na ulan at bumaha, gumuho yung mga pilapil at nasira. Dito makikita natin na ang herbicide ay hindi ang problema, kundi ang problema talaga natin ay ang water management, yung structure ng pilapil. Tika, ano nga ba yung mga solusyon sa mga problema na to? Para maiwasan natin ang pagguho, ang una nating solusyon ay iwasan natin ang pag-spray ng mga herbicide na to sa ating mga pilapil kung hindi naman natin kinakailangan. Kung ang damo ay kukonti, mababa at hindi na kailangan, huwag na tayo mag-spray. Pangalawa, palawakan natin o palaparan natin at siksikin natin ang ating mga pilapil para mas matibay. At ang pangatlo, siguraduhin natin na mayroon tayong controlled drainage o labasan ng tubig o yung proper drainage natin, yung mga kanal. Bago pa man dumating yung malakas na ulan, siguraduhin natin na doon siya dadaan. Usually kasi, karamihan sa mga magsasaka yung kanilang source ay halimbawa galing sa mga bundok. Kaya dapat maganda kung may dadaanan ng tubig, malakas na tubig. Kung nabaha naman, i-check agad yung mga soft spots at tapalan kaagad at ayusin kaagad ang mga pilapil. Kaya ang herbicide ang nagko-control ng mga damo. At ang pilapil, ang water management, ito yung nagpe-prevent na masira ang ating palayan. Ito naman yung top 3 na question ng ating mga viewers. May isang nagtanong sa atin, pwede bang mag-spray ng Garab sa pilapil kung nakatanim na ng palay? Ito ka farmer ay hindi natin nire-recommenda at hindi ito labeled application doon sa mga active rice crops. Ibig sabihin, kung may nakatanim ng palay, hindi ito nire-recommend. Ang Garab kasi ay non-selective at systemic. Kaya kapag may kahit counting tumama lang sa palay, direkta man yan, o via contamination ng irrigation sa tubig, maaring mamatay, mabansot o may stress ang ating mga palay. Bukod dito, kapag umapaw ang tubig sa pilapil papunta sa taniman, nadadala itong mga herbicide residues na to na posibleng makaapekto sa paglaki ng ating palay, lalo na kung sa early vegetative stage pa lang ito. Kaya ang practical role na dapat natin gawin ito, kung gagamit ka ng Garab, gawin ito bago pa man magtanim o kapag wala ng mga nakatanim na palay sa ating palayan. At iwasan natin kapag may mga nakatayong palay pa dyan dahil mataas ang risk, halimbawa baha o mag-overflow. Pangalawang tanong, masama ba ang Garab sa pilapil kapag paulit-ulit gamitin? O mayroong isang nagtanong, hindi ba nakakasira ang Garab sa pilapil? Ka-farmer, hindi chemically nakasisira ang Garab sa mga pilapil kahit paulit-ulit itong gamitin. Ang tunay na epekto ay indirect at biological. Pinapatay kasi nito yung damo at mga ugat nito na nagsisilbing natural na panghawak ng lupa sa pilapil. Kaya kapag walang baha, nananatiling buo ang pilapil. Pero kapag sinabayan ito ng malakas na ulan at bumaha, doon nagsisimula ang pagguho dahil patay na ang ugat, mahina ng soil cohesion at malakas na ang water pressure. Kaya ang bottom line dito, ligtas ang Garab, Roundup o iba pang mga herbicide na in-spray natin, ligtas itong gamitin kung tama ang timing at may maayos na water management. Pero delikado lang ito kapag sinabayan ng baha at mahina ang structure ng ating mga pilapil. Pangatlong tanong, gaano katagal bago muling tumubo ang damo at kailan pwedeng mag-ulit ng spray? Sa karamihan ng mga field conditions, karaniwan ay maabot ng nasa 2 hanggang 6 na buwan. Depende sa ulan, depende sa damo, at depende siyempre sa kondisyon ng lupa bago muling tumubo ang mga damo sa pilapil matapos ang Garab application. Siyempre kapag tagulan, mas mabilis natutubo ulit yung mga damo, pero kapag taginit, mas natatagalan. Tandaan natin na pag-i-spray muli ay hindi dapat nakabase sa panahon, kundi nakabase sa aktual na kondisyon ng damo. Kung sakaling hindi naman kailangan,
mag-spray lang kapag may sapat na damo na kailangan kontrolin. At iwasan yung routine o calendar-based spray na nakasanayan mo na laging mag-spray ng ganito. At unahin natin ang pagpapatibay ng ating mga pilapil. Reminder natin ulit mga ka-farmer, ang herbicide ay para sa weed control at ang pilapil at ang drainage management ang tunay na proteksyon laban sa pagguho. Kapag pinagsama ang tamang timing, tamang produkto at tamang water management, siguradong ligtas ang ating mga pilapil at siguradong protektado yung ating mga tanim na palay at syempre yung ating ani. Kaya mga ka-farmer, ngayon ay malinaw na hindi direktang sinisira ng garab. Ano pang mga ginagamit nyo ba dyan ang mga pilapil natin? Ang tunay na nangyari ay pinapatay ng herbicide ang damo, ang ugat nito at humihina ang kapit ng lupa at nagkakaroon ng mga maliliit na butas. Kaya ang baha ang nagtitrigger ng pagguho nito. Kapag tinama yung mga butas na yun, pumasok, lumambot yung lupa, guguho ito. Kapag tama ang paggamit ng herbicide at maayos ang pilapil at water management, maiwasan ang pinsala at mapoprotektahan natin ang ating palayan. Ngayon, alam mo na kung anong tutong dahilan. Nasa atin na ang tamang kontrol kung paano natin maiwasan ang paulit-ulit na problema sa pilapil. Ngayon, gusto naming marinig kayo. Mag-comment ka sa baba, naranasan mo na bang gumuho ang iyong pilapil pagkatapos mag-spray o pagkatapos ng baha? Ano yung ginawa ninyo para ayusin ito? Tandaan natin, ang garab at iba pang mga herbicide na pang-kontrol ng damo ay hindi pang sira ng lupa. Kaya mga ka-farmer, ang komento ninyo ang aming basihan sa mga susunod naming content. I-like na ang video na to kung meron kang natutunan at malaking tulong ito para mas maraming magsasaka ang maabot natin ng tamang kaalaman. At i-share na rin ito sa ating mga kapwa farmers, lalo na sa mga madalas mabaha ang kanilang palayan. At i-share mo na rin ito para pwedeng makaiwas sila sa mas malaking gastos at pagkawala ng ani. At higit sa lahat, mag-subscribe ka na dito sa DDT Nature Farm channel. At i-click mo na ang notification bell para updated kayo sa mga practical field test science-based rice farming. So susunod na video ay tatalakay natin ang pinakamabisang pamatay damo para sa mga tumubong damo habang ang palay ay nasa tillering stage. Alin ang ligtas, alin ang epektibo at alin ang dapat iwasan. Huwag niyong palampasin. Dito sa DDT Nature Farm channel, kaagapay mo ako. Ka-farmers, sa ilalim ng video na to, may mga products tayo na nakatag. Pwede kang bumili dyan. Pwede mong tingnan kung magugustuhan mo yan. At kapag bumili ka nyan ng kahit na anong products yan, ay malaking tulong din sa ating channel. Nakakadagdag din ito ng revenue ng ating channel na ginagawa naman natin sa ating pagre-research at paggagawa ng mga susunod na video. Happy farming sa ating lahat. Paalam!